mga kaserong Pinoy, magandang umaga! Ngayong umaga magluluto tayo ng most probably paborito ng mga Pilipino sa almusal. At yan ay ang fried rice. Kaya ngayon niyo ako ngayon at magluluto tayo ng egg fried rice. Yum! Sisimula tayo sa bawang. Pag sa fried rice, mas gusto ko yung native na bawang. Itong maliliit. Compared dun sa malakas. Mas malasa to mas aromatic. Yun nga lang, mahirap siyang balatan. Pwede mo naman siyang pitpitin lang tapos igisa mo na. Or balatan mo. Depende na rin sa'yo kung anong gusto mo. Pitpit lang tayo. Kung nagsisipag kayong balatan mo. Nasa sa'yo po yun. Susunod natin itong sibuyas. Natin yung onion leeks. Yung ugat gusto kong isama sa gisa. Tapos yung dahon yung pang-garnish natin mamaya. Ayan, make sure lang na mainit yung wok nyo or kawali nyo para hindi dumikit yung kanin sa ilalim ng kawali. Strip nyo lang. Painitin nyo lang yan. Yung iba ang inuuna, bawang sibuyas. Saka minsan yung itlog. Binabati na nila bago ihalo. Ako iba. Nuna ko yung itlog, tapos hindi ko binabate. Making sure na buo. Tapos ko break doon. Hanggang sa maluto.
bawang. Gusto ko silang magkaiwalay. Para mas humalo yung lasa din sa itlog. Well, that's for me Pwede pa rin naman kayong yung standard bawang sibuyas. Saka nyo ihalo yung protein nyo. Either chicken or shrimp. Nasa sa inyo yun. So, anong mas gusto nyo halo? Yan. Halo nyo na yung kanin. Or for some Asians, nilalagyan nila ng sambal. Natin halo yung bandang baba ng onion cake. Timplahan natin ng soy. Yung akin, gagawin ko siyang Asian. Since wala akong sambal, gagamit akong sriracha. This is mild spicy, or for some it's very spicy na, so depende kung gaano kadami yung halo nyo. Saan yung butil-butil na yan, dapat hiwa-hiwalay yan. Dapat hindi sila yung dikit-dikit. Haluan ng green para maganda yung kulay.